akong anak nagtrabaho. Nagkuhan sa outlet daw. Ah, Wala lang daw. Tag mo yung bugas, Nay. Salamat, Nay. Dili mo mga kung iro. anong bag na Roan? Wow, ang daming bigas dito pa. Oh, daghan gina. Ipon sa na to. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So this is 13 sack of rice mga ka-studio. So bawat isang sako po, mayroon po itong 25 kilos. So overall po dito is 325 kilos po lahat. So ito po ipamimigay po namin sa mga kapitbahay namin ngayon nga naghihirap po mga ka-studio. So eto na po mga ka-studio, ang sinasabi naming magsi-share po kami ng blessing sa kapwa namin dito po sa aming kapitbahay. So maraming salamat mga ka-studio sa lahat ng pagtulong nyo po sa amin po, sa pamagitan po ng panonood nyo po ng mga videos po namin at pag-share po. Consider yourself po na usa din po kayo sa mga tumulong po. Kasi hindi namin magawa ito mga studio kung hindi dahil sa inyo po. Sa lahat ng mga followers po namin sa YouTube po, nasa 300,000 subscribers po kami sa YouTube. At saka sa Facebook naman po, nasa 592 followers po. Maraming salamat po sa inyo. So kayo talaga yung dahilan mga studio kung bakit kami nagkatulong sa kapwa namin. Sa pamagitan din po yan sa tulong nyo po. Sa panonood nyo po ng mga videos namin, nagkaroon mo kami ng mga blessings po na dumating dahil sa inyo. So kayo talaga yung dahilan nito. Kaya yun nga sa sinasabi ko sa inyo mga studio, maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa Bisaya Studio Channel po. Dahil dito po, makatulong na po tayo sa mga kapwa natin po na naghihirap. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta mga ka-studio. So tara, ato na ning sugdag, panghatag. Pamimigay na po namin to mga studio. Samahan nyo po kami. Mga ka-studio, ito na po yung unang bahay na bibigyan namin ng bigas mga ka-studio. So tara po, pasukin natin do. Ayo. Buntag. May hapon na day. So nami dito ron boss, kami panghatag nga bugas. So pila mo buok diri boss? Kuyo boss. Kung pamilya lang 3 signal ka buok. 3 mo sa balay. Kami diri usa rami. Hmm. Ba nam sa linga. Ana abot mig 3 Ah. Bali diri sa inyong balay. Sa inyong Kamera diri. mga pila mo kabuok diri ka? Usa rami pamilya diri. Ya, pila mo kabuok diri nga members sa family? Kuan ni 5. Diri sa ilang balay mga studio, meron silang mga 5 na kuan membro ng pamilya nila ba. Tapos dito po gumagamit sila ng solar. So wala kasing kuryente dito kasi mahirap pa, malayo kasi ito sa daan. So malaki yung gasto sa kuryente ba. Kaya solar yung mga ginagamit nila dito mga studio. Sura kadang salamat sa bugas. So tara mga studio, punta tayo sa ibang kuha naman, bahay naman yung bigyan natin. Let's go. Dito tayo mga studio. Iro diri yo. Ayo. Ayo. So ito yung bahay ng mga studio. Ito yung bibigyan natin ng dalawang 25 kilos of rice kasi dito sa kabila po isang pamilya tapos dito naman isang pamilya. Bali dalawang pamilya po. Dalawang pamilya po nakatira dito sa maliit na kubo po.
So, dalawa yung ibibigay natin. May hapon daw. Hapon. Yan, isa. Yung isa, dire lang, ibutang. Dire lang, kan? Yung tao dito ng studio, nasa daan pa, nagtatrabaho ba? Kasi trabaho sila sa daan, construction ba? So walang tao muna dito, ibibigay lang namin. Kasi meron naman dito yung kapamilya anak mo nila po. ba? So tara, punta tayo sa next. Sunod, dito. Yun naman. Dito naman tayo mga ka-studio. Hello. Hapon. Hapon. So ito mga studio, bibigay din tayo dito sa kanila. So, meron silang maliit na sari-sari store dito. Oo. Ilan kayo dito, ma'am? Oh, Tatlo po. tatlo. Bali ikaw, yung husband mo at saka itong anak mo. Ito yung bahay ng mga studio, tatlo do yung nakatira dito. Yung anak namin isa lang po. So ayan, hindi natin tatagalin to. Ito yung bahay nila mga studio. So talagang worth it sila na mabigyan po natin ng bigas po para sa pagkonsumo naman nila. Yes po. Salamat po sa blessing na binigay niyo sa amin. Sana Salamat. may blessing pa din na darating sa inyo pamilya kasi hindi po kayo nagsawa na tulungan yung mga neighborhood niyo. Walang Naku, ano. pasalamat sa ato ang labaw na makaglahom kaya siya mismo ang siya sa ato sa makaron na dihatag na bigas ako na din tabang karong panahon na sa karong pandemic tinuod naglisod jud ni nga taga diri og dako kong pasalamat kay naay ni tabang namo sa amo ang kalisod karon maong ako ang ikasulti daghan kaayong salamat sa inyong pamilya. Kuya Abrax, salamat daghan kaayong salamat. So yun mga studio, malaki yung tuwang-tuwa sila sa binigay namin na bigas. So isa din po kayo sa talagang tumulong po kasi dahil sa inyo po nakatulong din po kami sa kapwa namin na naghihirap sa panahon ngayon na pandemic. So anto namin. Sige, salamat. God bless Ate. po. God bless po. Ayo. Hapon. Hapon. Wow, kakita bibi. Yan. So dito mga studio, isang pamilya din nandito. So bagong panganak lang no? Ilang days pa yan? 1 week pa. 1 week pa po yung baby nila. So ito mga studio, bigyan natin sila ng isang sakong bigas po, 25 kilos di po. So dito sa itong bahay nila mga studio, 3 pamilya daw yung nakatira dito. So medyo maliit po sa 3 pamilya to, nagsiksikan din po sila. So since 3 sila dito mga studio, 3 din pong sako yung ibibigay natin sa kanila. So dala, salamat. Jadi. Ngapon. Oh, nagugtog. Hi, baby. Hello. So dito mga studio, ito yung panin lang, mga kaliwat ra ba? Ikaw yung, ikaw may dito. Ah, Bali si baby. dadre. Na siya yung hydro. Ito po yung anak niya mga ka-studio. Meron po siyang sakit. Oh. Medyo madami kayo dito, no? Mga ilan kayo dito, te? Tulong ito pamilyahan. Kami din buwan ka buok. Siyam. Kami diri. Oh. Siyam po sila dito, mga studio. Lahat po ito sa anak. Doon sa kabila, 4 sila. Dito siyam. Sa dalawa, bali 15, no? 15 katao po yung nakatira sa itong bahay na to. Ito kalaki na bahay po.
So yung isang bigas pala nasa likod yung bahay nila. So tara, puntahan natin. Salamat kayo. Salamat. So dito mga studio yung bahay pala ng isa. Pasok tayo dito. So, maliit po yung daan. Oh. Bali, dalawa lang kayo dito. Ito so. Ada lang. Thank you. Ay, So dito yung bahay lang mga studio, sobrang liit lang po yung bahay lang. Dalawa kayo dito, no? Pero yung mga pamilya din nila yung nasa harapan po. Yung bahay ba. So medyo mahirap dito yung daanan nila, maliit lang po. kilala po namin ito si Mario mga ka-studio. Bali, Oo. naglalako po siya ng mga luto na ulam po tuwing Oo. umaga. Tuwing umaga. Bumibili po kami sa kanya. Nagbebenta siya ng ulam po. So dito sa mga kapitbahay namin ba, naglalako ang tawag dyan, no? Sa Tagalog. Naglalako. So sana makatulong sa inyo. Maria yun. Salamat. So tara, Doon naman tayo sa iba. doon naman tayo sa ibang mga studio kasi marami pang ibigay natin. Ayo. Tao Ayo. po. Mayong hapon. Mayong hapon, Nay. Manghatag may bugas, Nay. Natay hugas na eh. Salamat. So, dito tayo mga studio. Meron din ditong isang pamilya po. Tapos, ang ganda dito ng lugar nila. Ang daming mga halaman. Yes po, maraming halaman tsaka gulay. Mahilig silang mananim ba. So, kahit ganun po, hindi masyadong kuhan pa. Malaki din po yung kinikita nila ba. Sa pangarang-araw, sakto lang po. Kaya, itong kapitbahay natin, tulungan din natin mga studio. Salamat, Nay. Salamat kayo. Aray sabi. Ah. Ng hapon. Hapon. Dito tayo. Mayroon pa silang tindahan na maliit dito mga studio. Ang cute. Oh. So, kasi malayo yung daan dito. Nasa labas pa ba? So, yung iba dito na bumibili. So, madami ding bata kaya madami silang mga Chicheria tsaka mga silver. Oh. So, tayo mga hatag ng bugas te. Salamat. Dalan din. Ah. Pila mo ka book de ari te? Kanang ako may ako dire nga. Akong anak ko sa dito loyo. Pero sa dire sa akong anak po dosan ito sa dusa kilid. Bali apat Sila balay. kayo. Apat sila dito sa So, isang, isang bahay lang mga studio. Apat sila nakatira. Apat na pamilya po. So, ang gawin natin dito, apat din, no? Saks. Oo. So, bigay tayo dito ng apat na sako daw. Ito yung mama nila. Oo. Yan. Ito po si ate. Oo. Ito po yung mama nila. Tapos yung mga anak nila na karonin kasi ng mga kuha ng mga pamilya. Oo. So, tara, punta tayo sa likod yung sa anak ko to. Salamat te. Dati. Ng hapon. Kamu dire sa kan? Ikaw yung anak ni ate. Yang bana. Yung bana. Yung husband niya po yung anak ni ate. Oh. So dito din po yung bahay nila. Bali, magkadikit lang po sa bahay nila ni ate kanina ba. Magkadikit lang po. So tara, tuyok tayo dito. Tara. Salamat. May hapon. Hapon. Ito yung bahay nila po. Ito din po yung bahay nila. Maliit lang po. Ito yung anak ni ate din po na lalaki. Dito nakatira. Butang. Dire lang sa dito. Yan lang, boss. So, meron din bata sa loob, no? Isa lang po yung anak ng kuya. Tatlo. Tatlo. Madami pala sila dito. 5 mo kayo dito.
So, dito mga studio, 5 sila. 3 yung anak niya. Saan kayo nag-CR dito? Walang CR? Wala. Ah. So dito mga studio, wala silang CR. So doon na sa gubat siguro, no? Mahirap yung Mahirap. palikuran nila dito. Oh. Itong lupa nyo, hindi sa inyo yung nag-rent kayo, no? So kasi yung lupa nila dito mga studio, nag-rent lang sila ba? Kaya hindi masyadong makapagtayo. Medyo malaki naman dito yung area naman. Nasa malapit ka dito sa gubat ba? So mayroon pang isa mga studio, puntahan natin doon sa gilid. Ayo. Walang tao dito. Wala akong anak nagtrabaho. Nagkuhan sa outlet. Ah, Wala lang daw. so dito mayroong isang pamilya din dito mga studio. Pero Mani anak. Bali yung magulang po ng batang ito ay nagtatrabaho po. Bali si ate po yung nagbabantay ng apo niya. Oh. Ito po yung tahanan nila. Dalawa nilang anak. Dalawa yung anak nila dito. Bali Natulog ang 4 isa. po sila. Ah, dito sa bahay naman to 4 sila nakatira. Yung anak mo dito to yung lalaki? Babae. Ah, babae. Oh. Isa lang babae. Bali 3 yung anak mo, te. 4. Oh, 4. So ayan mga studio, wala pong tao dito, yung anak lang yan yung, kasi nagtatrabaho yung mga magulang ba. Si ate lang nagbabantay. So tara, meron pa tayong pupuntahan. Are, sabi te? Oh, sige. Salamat. Salamat po. So dito mga studio, medyo mahirap yung daanan. Oh, madaming bato po. Ito po yung last na bahay na pupuntahan natin pa. Oh. Yung tubig na gamit nila dito, mayroon silang tabay. Deep well ba? So dito mayroong tabay mga studio. Tatay dito. Dai, iro pa. Ayo. Nga po niyo. Manghapon. Nay. Manghatag niyo og bugas, nay. Ay, salamat, nay. Ayo. Dili mo ba yung iro? Manumbag na ruan. Hatag may gugas na. Sige lang. Bali, usara mo ka pamilya diri, nay? Ah. Tang bibana dai ilong klapo. Ah. Ang akong bata lang kun usa ka buok. Nya apo. Bali, 3 lang kayo dito? Dili ko 5. Lima. So dito sa asawa o may bahay. bata usa. Laro taon nagtrabaho sa kartunan sa mga wahing ba. Ah. Laro taon. Yung kay uli gani rin yung kay may karton may trabaho siya. Just datag. Di Ah. Ah, oh. Tas poblasyon eh. mga wahing ba. So dito mga studio 5 sila na nakatira sa itong bahay. Malapit na din sila sa kuwaro. Gubat pa. Nagaangan lagi ang Oo. banda ko. Mahirap yung daanan nila Tinoo. punta sa loob mga studio. Lisod kayo di na kagawan. Kasi yung lahat ng mga bahay na pinuntahan natin, wala silang mga kuryente dito ba? Mga solar yung gamit nila. Kami wa gyud ni so bisag solar wa. Ah, anong gamit dito sa lamparilya? Kandila. Ah, kandila. So gamit pala nila mga studio, kandila daw yung gamit nila tuwing gabi dito. Wala silang kuryente talaga. Mahirap pala no? Kapag didilim na, mahirap nang gumalaw ba? Mahirap na lumabas. Oo. Kasi kuan kasi ilaha ka ng sudlunon kayo Oh, ano. luno na kayo. Papasok. Tuyok na diha o Hmm. kurang. Tugil mag-agi sa gawas. Yung dinaanan natin kanina, papasok dito, yun talaga yung daanan nila, wala nang iba.
So, tara, ato na to. Ito yung last. Oh, ito na yung last mga ka-studio na punitahan namin na bahay. Naubos na din yung bigas natin. So, next time na lang kung makagaan-gaan tayo, migay pa tayo ulit. Salamat. Salamat, Nay. Salamat. Boss. Salamat taon dahil. At yun na po mga ka-studio, na pamigay na po namin lahat ng bigas po. Bali 13 sacks po yun. Bali 325 kilos po lahat. Oh. Yan. So maraming salamat mga studio sa tulong nyo po. So nag-share lang po kami ng blessings na galing sa inyo po. Yes po. So maraming salamat sa panood sa video na ito. Please share po, like, and subscribe and follow po sa mga hindi pa. Yes po, para mas marami pa po tayong matutulungan na iba pong mas nangangailangan pa po. Oh. So, Maraming salamat po talaga. So bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye! Bye-bye.